Nananatiling lubog sa baha ang 2 lungsod at 13 bayan sa Pangasinan. Balitang tinutukan ni CJ Turida. Lubog pa rin sa baha ang 2 lungsod at 13 bayan sa Pangasinan dahil sa pananalasan ng kalamidad. Kabilang dito ang Dagupan City, Urdaneta City, Lingayen, Mangatarem, Calasiao, Santa Barbara, Aguilar, Bautista, Binmaloy, Orbistondo, Bani, Malasiki, Agno, Binalonan at San Fabian. Sa ngayon, naka-red alert status pa rin tayo dahil nga may mga flooded area pa. At the same time, yung sa Western Pangasinan na binayan ng Bagyong Emong. Baha pa rin ang maraming kalsada sa Dagupan. Sa bahagi ng Maluwid Road, hanggang binti pa rin ang baha. Pahirapan sa biyahe ang mga sasakyan, lalo na ang mga tricycle na pilit pa rin bumabiyahe sa kabila ng baha. Kahit baha, may mga nagtitinda pa rin sa talipapa. Ang ilang residenteng walang masakyan napilitang lumusong sa baha. Binabaha pa rin ang ilang kabahayan. Sa bahaging ito ng Herrero Street, nakahilera ang mga tindera. Pinayagan silang pumesto rito para makapagbenta. Galing sila sa binabahang kalsada malapit sa Malimgas Public Market. Hindi na pupunta doon, dito na lang namamalengke. Ayon sa PDRRMO, tuloy-tuloy na mararanasan ang pag-ulan. Bunsod ng patuloy na epekto ng habagat na pinapalakas ng mga nagdaang bagyo. Sa ating mga kababayan, huwag po tayong magkampante. Kailangan maging preparado tayo, sumunod sa mga otoridad. Samantala, as of 1 p.m., above critical level pa rin ang Marusay Sinukulan River sa Calasiao, Pangasinan. Ang Pantal River, ayon sa ilang residente, napansin ang bahagyang pagbaba ng antas kung ikukumpara sa mga nakalipas na araw. Kasama si Jing Dakanay, CJ Torida, One North Central Luzon.